Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Muling pagbangon ng wikang Pilipino. Puso't isipan ay may itinataglay. Ipinapairal, ngunit unti-unting namamatay. Sa hirap at dusa, nariyan ang mga sagaysay. Ngunit sa kasalukuyan, ang wika pa ba ay buhay? Madaling sabihin, mahirap gawin. Iyan ang totoo ating kailangang tanggapin. Ngunit kayang baguhin ang ugali ng mga Pilipino. Dahil sa ugat ng ating katutubo, tumitibay ang pagkatao. Sa talastasan na isang tabi ang wikang malaya, maging sa katipunan, marahil ay wala ng halaga. Ibang wika, ibang sistemang pandudula, ibang istruktura, at ibang mga salita. Ang wika ng bayan ating ibangon muli, bagamat mahirap, sama-samang salinlahi. Kumilos at umaksyon upang hindi maging guni-guni. Bigyang halaga ang mga taong nagsisilbi. Pilipinas, o inang bayan, ika'y nahuhuli sa larangan ng dulaan. Kami nangako na hindi ka pababayaan. Ngunit kung mananatili ang kapwa sa panig ng iba, ika'y wala pa rin kaunlaran. Pilipinas, o aking mahal, nasa puso ko ang iyong wika. Ipapakita ko ang iyong tunay na halaga at ilalaban ko ng buot puwersa. Muli nating buhayin ang tinig na yumao, ang wikang Filipino, wikang sumisimbolo sa lahat ng Pilipino. Matibay o mapusyaw, yan ang boses ng mga tao. Isalba ang wika, ibahagi sa mga dayo. Huwag nating hayaang mabuod sa limot ang ating wika. Kung ito ang maglaho, ang bayan ang kawawa. Kaya itaas natin ang bandila dahil sisibol ang pag-asa ng wika kung lahat tayo ay magkaisa. Muling pagbangon ng wikang Pilipino. Maraming salamat.